again, Rachel, and welcome back to my channel! So today, tayo ay magluluto! Magluluto tayo! So today, tatry natin magluto. I will try my best. Sana makasurvive tayo. So, itong 100 pesos, pagkakasyahin natin sa lulutuin natin ngayon. Let's go! Titikman na natin. Sarap ng luto ko. In fairness, Ang sarap, promise. And that's it for today's video. Sana ay nagustuhan nyo. Please don't forget to like this video, comment below, and subscribe to my channel.